Good afternoon. Here we are again. Sa quick update lang sa project car ko. Okay? So ito. Yung masilya, last Sunday nagmasilya ulit kami. Nagliha and then panibagong masilya para sa mga ah, para sa mga nakikita pang may mga alon. So ito meron pang alon. Masilya yung ulit yan. And itong pinto na yung pinto sa likod na ano na namin na naisalpak na. Okay na yung alignment, pati quarter glass. Ito, dito sa taas. Pati itong weather strip ba tawag dito. Okay na rin. Ang ginagawa namin ngayon, itong passenger front. Sinukat na rin namin yung fender. So ito yung ginagawa ni Hernan ngayon. Okay na rin yung alignment. Iniipit na lang to. Yan. Nakatupi lang naman to eh. And then lalagyan natin ng sealant sa loob. Ayan na siya. So nakakadalawang pinto na. Dalawa na lang. Kinoveran ko kasi nakaraan maulan dito dahil nga sa bagyong Rolly. And sa Sunday, lilihain namin ulit to. Okay? Meron akong follower, pina-follow ko rin siya, si coltfanboi from UK. Nagtatanong siya sa akin kung saan ko pinagawa yung pinto. So, coltfanboi, shout out to you. My tinsmith is the one responsible for the doors. I was planning to buy doors, but unfortunately, I cannot find any doors that are in decent condition. So we have decided to repair what we have, and that's what we're doing right now. I've heard that you will be coming here in April next year, so we can wait for you. Probably we can do something about your inquiry. We are here. We are here to help you. Okay. So I hope you're watching. I have asked my tinsmith if he can fabricate this quarter panel, especially this wheel arches. He told me that he can do it as long as you will specify which particular area that he needs to fabricate. But I assure you, he can fabricate anything. It's just a matter of time and patience, as I have done for the past 2 years. Okay?
Test fit ulit. Ito yun. Paano? Takto. Good. Alright. Yung so itong pinto sa likod na salpak na namin, okay na alignment. Ito naman ang pinto sa harap. Konting adjustment pa dito. Pero sa bintana okay na. Ayan o. Fender din. Konting adjustment. Yan. Ito yung ngayon yung tiyatrabaho namin ngayon. Ito yung pininturahan ko kahapon, yung loob nito. Ayan o. Naidikit na rin yung supporting kemelo sa loob. Hindi siya nakaspot sa baba, sa taas lang. Kaya nilagyan ng ano, pandikit. Nakatikit lang talaga yun. Yan o. Hindi ko binuo yung pandikit dahil para may bagsakan ng tubig. Pipit-pitin na lang to para lumapat ng gusto. And okay na siya. Ganyan clearance dapat. Okay.